Good day. Mag-unboxing tayo ng nabili ko sa Lazada na tire valve set. Stainless siya. So, tingnan natin. Hindi ko akalain na ganito kalaki ang laman ng 4 na pirasong tire valve set. Stainless siya. Dito ko siya nabili. Ayan. Papalitan ko kasi ng tire valve yung aking sakyan. So, napakalaki ng lalagyanan niya. Hindi ko alam bakit laki ng lalagyanan niya para sa isang tire valve set. Ayan. Ano na kasi, CO na. Ang galing may ano pa, may resibo. Kudo sa box nila. Talagang pinagkatago-tago nila. Actually, ang laman lang naman ito, 4 na piraso. Ito lang siya, wala na laman. Ayan, so, para makita nyo. Galing may resibo pa siya. At may pangalan ko at address. Galing. So, meron silang talagang sales invoice. So, ito siya. Pakita ko sa inyo na maayos. Stainless siya. So, ang size nga pala nito is ano ba size nito? Walang size dito sa ano, sa resibo. Ang size nito is andi dito na lang sa info. Diyan sa lagay ko na lang sa screen yung info niya sa ano. At para magka-idea kayo, sukatin natin ng ruler. Ayan siya. Ayan siya. So, meron siyang ano dito. Nut to. Dalawang stainless talaga siya. Dalawa. So, ito yung pinaka-stopper kapag naipit na dito yung ano. Ganda, ganda ng ano niya, quality niya. Tapos, meron siyang takip. Stainless din. Ooh, slick. Stainless din yung cup niya. So, maganda. At ang size niya is ano, sukatin natin. May ruler ako dito. Pasensya na. Wala yung metro. Pero ruler na lang. Old school ruler ng mga estudyante. Para magkaroon kayo ng idea is yung ano niya, yung labas lang sa gulong ayan. So, sabihin ko na lang sa inyo. Almost 3/4 ng 1 inch. Yun ang pinakasukat nito. Tingnan natin sa ano, sa meters. Sa 2. 2 centimeters. Tama ba? Oo, sa 2. Kasama na yung bulb Yung lang yung taas niya kasi minsan meron mga mugs na metro na nga natin. So ayan, may metro naman ako. Sa 2. 2 ano pa talaga siya. 2 centimeters talaga yung ano niya. Ayan. Kita niyo. Pasensya na. Kita niyo naman eh. Ayan. Tapos, yung pinaka-agsak ano niya is, yan. Kumbaga, 1 and 1/2 inch. Yung laki niya Pero yung labas niya lang is half niya ng 1 and 1/2 inch. Yun. So, 4 siya na pares. At maganda yung goma. Maganda yung goma niya. Maganda. Okay. Ayan siya. 4 na piraso. Yan. So, if you like this video, click like and subscribe. Yan. Post ko para makita nyo talaga. So, ayan siya. Ayan. Karoon talaga kayo ng idea. Ayan siya.
'Di ba? Maganda yung goma niya, maganda. As in, maganda talaga. So, ito yung dalawang stoppers. Ito yung sa ilalim ng ano, ito yung sa labas ng gulong. So, meron itong mahaba size, nasa 1 inch. Yan. So, siya yung labas niya is yan lang. Kita nyo naman. Yan. So, if you like this video, click like and subscribe. Thanks. Yan, apat siya. Apat. So, if you like this video, click like and subscribe. So, kung gusto niyo ng 5 piraso, pwede naman. Nasa pag-uusap niyo naman ng seller yun. Yan. Pero yan siya. Diba? Okay. If you like this video, click like and subscribe.